Padre, ba't tumilip ka naman, Padre? Ay! Kala ko kukunin mo. Ay! 1-0 score! Ang dami! Ang dami! Ano? Ano po yan? Baka gusto mong palitin. Sino talaga yung score? At Arlene, 5-0. Wala ka pang best libero kay Mami Ro. Bigyan kita bukas. Pag-andun ka. Oo. Ang laki kasi na sa Richmond doon. Totoo, super. Bawal ka. Warning ha, bawal ka. Mano? Lloyd lang! Nakasama ng serve ko. Score! Ako lang. Ay, bye. Uy, mag-shoot tayo, Mark. Bola. Milordy Harry Children's ka rin ngayon ha. Go! Nice! Padre ha. Ay, bola. Ikaw. Outside yung mga palo ko pala. Sana, wala na best starter yan. Pinapasa ako, girl. Ah! Wala pa tayong dito. Akala ko ba kunin mo si Seth? Ito na. Sayang hapon yun yung buhay. Gitna ka. Sige tayo. Huwag mong pagalitan, PM! Coach 1-3. Ay! Paano ko? Hinahinaan ko lang. May nabawasan yung score! Malawain pa lang! Score!
Ano? Ako sa Utos tayo. Hello po, sorry po. Sila si Juan dito. Apa kayo? Kaya pa. Passport! Okay lang yun, Mark. Kahit kita ko yun. Asan mo? Yun. Kaya mo naman yun eh. Pero good yun kasi first ball. Charis. Last, last! Ayun na.